Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Michael John Ventilacion, Melanie Palisok Belnas, at sa mga nag-renew ng badge na sina Pretty Mamshi, Elizabeth Luigo, Shigatsu Adriel, Olivia Miranda, Zaiki Batang Samar, Blaze Hort, John Gutang, at kay Leonard Brohan. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito mismo ng asawa ng pinsan ko na itago na lang natin sa pangalang Uge. Taong 2020, bagong silang, Caloocan. Buwan ito ng August nangyari. Kasalukuyang 6 na buwang buntis si Uge. Actually, manganganak na yun ngayong October eh. Kaya tinanong ko siya kung okay lang bang ikwento ko yung naging karanasan niya. Ang sabi naman niya, okay lang. Para mas lalong maging maingat yung mga buntis na kagaya niya. Itong si Uge, hindi siya naniniwala sa mga aswang-aswang na yan. Ang pinaniniwalaan niya lang, mga multo, engkanto, maligno, tikbalang, mga ganyan lang. Kasi minsan na siyang nakaengkwentro ng ganyang klase ng mga nilalang. Pero yung aswang, sa tanang buhay niya, never pa siyang nakakita niyan. Kahit palaki siya sa probinsya. Hindi niya nga inaasahan na dito pa siya sa Maynila makakakita ng aswang. Isang umaga, habang pinapakain niya yung 2 pa niyang anak, may kumatok sa bahay nila. Kilala nilang tanod. Sa kabilang pinto lang kasi nakatira yon. At nga pala, sa apartment sila nakatira nun, kaya kabilang pinto ang tawag nila sa mga kapitbahay nila. Yung tanod na kumatok, matanda na yon. Si Tatay Buddy kung tawagin nila. Pagbukas ni Uge ng pintuan, ang sabi kaagad sa kanya ni Tatay Buddy, "Ge, may bago bang nakatira dyan sa inyo?" Tanong ni Uge. "Ho? Wala naman ho, Tay. Bakit?" Sagot ni Tatay Buddy, "Kasi kagabi, nung rumoronda ako, umuwi ako sa amin. Kukuha lang sana ako ng tinapay. May nakita akong malaking babae na nakatayo sa pintuan ninyo eh. Nakatitig lang, nakatayo sa harap ng pinto. Hindi ko na sinita, baka kasi kamag-anak ninyo. Pero paglabas ko ng bahay, wala na dun yung babae. Sandali lang naman akong kumuha ng tinapay. Inisip ko na lang pinapasok nyo. Kasi wala namang dadaanan dito yun eh. Nasa dulo tayo, di ba? Eh anong gagawin nun? Tatalon sa baba." Takang-taka si Uge sa sinabi ni Tatay Buddy. Kasi wala namang bago sa kanila. Ang nasa bahay lang nila nun, siya, 2 niyang anak, nanay niya, at asawa niya, yung pinsan ko. Tsaka hindi malaking babae yung nanay niya. Maliit lang yun. At mga ganong oras, wala nang lumalabas sa kanila. Yung asawa niya, nasa trabaho kapag ganong oras. Ang uwi na nun, umaga na. Kaya imposible din. Sagot na lang ni Uge kay Tatay Buddy, "Ay, wala ho." "Hala? Baka minumulto ka na, Tatay. Lagot ka." Natawa na lang si Tatay Buddy sa kanya. Pero bago ito umalis,
Mahigpit nitong Billy na wag na wag siyang magbubukas ng pintuan nila kapag merong kumatok sa bahay nila ng 10 oras ng gabi. Tutal naman malaki yung uwang sa ilalim ng pintuan nila. Doon na lang niya muna silipin kung sino yon. O kung tinatamad siyang yumuko, tanungin na lang niya ng direkta. Matapos ang mga bili na yan, umalis na si Tatay Buddy sa kanila. Nakwento naman ni Uge sa asawa niya at sa nanay niya yung nabanggit sa kanya ni Tatay Buddy. Wala naman silang naging reaksyon dito. Ang sabi lang ng asawa niya, baka nagkamali lang yung babae. Kasi nga madilim na sa kanila kapag gabi na. Pinapatay kasi yung main na ilaw ng hallway. Ang natitira lang doon, yung maliit na ilaw na kulay dilaw. Lumipas pa ang ilang mga araw. Pansin ni Uge sa sarili niya. Palagi na lang siyang nagigising kapag madaling araw. Dati-rati naman, dire-diretso yung tulog niya. Hindi siya nakakaranas ng ganon. Bandang 1:00 ng madaling araw gigising siya. Tapos hirap na hirap siyang matulog. Pakiramdam niya, parang may nakatingin sa kanya kapag ipipikit niya yung mga mata niya. Diba, wala doon yung asawa niya kapag gabi. Kasi panggabi ang pasok nun. Tapos umaga na uuwi. Ang kasama niya lang sa kwarto, yung 2 anak niya na bata pa. Kaya ang ginagawa na lang niyang pampalipas oras, yung nagsiselfone siya hanggang sa makaramdam siya ng antok. Isang gabi, nag-text sa kanya yung asawa niya na baka maaga itong umuwi kasi kota na siya kaagad para sa araw na yon. Tuwang-tuwa naman si Uge kasi makakasama niya kaagad yung asawa niya. Kaya naman, hindi na siya natulog nun. Bandang 3:00 ito ng madaling araw. May kumakatok sa pintuan nila. Pero padabog ang katok nun. Tapos ilang ulit lang. Atat na atat pa si Uge na lumapit sa pintuan nila. Kasi baka yun na yung asawa niya. Ang kaso lang, pagdikit niya sa pintuan nila para buksan yon, bigla naman siyang nakaamoy ng mabaho. Amoy putok na may halong baktol na ewan. Bigla ring tumigil yung katawan niya sa paggalaw. Tinitigan muna ni Uge yung pintuan nila bago niya ito buksan. Nakita niyang gumagalaw-galaw yung doorknob nun. Ibig sabihin, merong pumipihit mula sa labas. Dumapa muna si Uge sa lapag ng bahay nila para sumilip sa siwang ng pintuan nila. Pagsilip niya, nakita niyang merong mga kamay ang nasa lapag. Imposibleng siya yun kasi wala namang salamin sa labas ng apartment nila eh. At saka madilim na yung bahay. Patay na kasi yung mga ilaw. Medyo kinabahan na si Uge. Pagtayo niya, ginalaw niya yung doorknob nila para malaman nung nasa labas na may tao nang nakatayo sa pintuan. Bigla na lang, bumilis yung pagpihit sa doorknob nung nasa labas. Pinagpapawisan na si Uge nang nagsalita siya ng, "Mahal? Mahal?" Tinatawag niya yung asawa niya. Sumagot naman yung nasa labas. Ang sabi nito, "Mahal, buksan mo na yung pinto.
Nagugutom na ako eh. Boses talaga yon ng asawa niya. Kaya walang pagdadalawang isip at dala na rin ang pagmamadali niya. Binuksan kaagad ni Uge yung pintuan nila. Laking pasasalamat na lang talaga niya dahil merong double lock yung pintuan nila. Yung klase ng double lock nila, yung merong kadena tapos sliding lock. Alam niyo yon? Yung pagbukas niyo ng pinto tapos hindi niyo naalis yun. Konting bukas lang yung magagawa niyo kasi pipigilan ng kadena ng double lock yung pinto. Kaya ang nangyari, bumukas lang ng konti yung pintuan nila. Akmang aalisin na sana ni Uge yung double lock ng pintuan nang bigla na lang may dumungaw sa siwang ng pintuan nila na isang payat na nakatuwad. Mga kamay nito ang nagsisilbing paa niya at yung mukha na nasa pagitan ng mga hita niya. Nakita ni Uge na mukha ng isang matandang naglalaway. Humpak na humpak ang mukha nito. Napakalaki ng mga mata at yung mga ngipin niya naglalabasan na rin dahil sa sobrang laki at sobrang tatalas. Walang tigil ang bunganga nito sa pagbuka at pagsara. Tinutulak din niya ang pintuan na parabang nagpupumilit talaga itong pumasok. Ang ginawa ni Uge, nagsisisigaw siya para magising yung mga nasa kabilang pinto. Ang huling ginawa nung nakita niya, pinagsiksikan ang mukha nito sa siwang ng pinto at panayang ibinuka nito ng todo ang bunganga niya bago tumakbo at tumalon papunta sa ibaba. Halos himatayin si Uge dahil sa insidenteng yon. Nagising yung nanay niya at tinanong siya kung ano ba ang nangyari. Hindi makapagsalita si Uge. Dala ng takot at gulat. Maya-maya pa, nakarinig na sila ng mga nagsisigawan sa labas ng apartment nila. Ang naaalala na lang ni Uge nun, yung sigaw na, "Paluin niyo yung aso! Habulin niyo yung aso! Hindi aso yan! Huwag niyong pakawalan!" Matapos yan, tuluyan na siyang nawala ng malay. Nagising na lang siya. Nandoon na yung asawa niya at pinupunasan siya. Tanong nun sa kanya, "Ano bang nangyari? May magnanakaw ba? Ano bang nakita mo?" Kinuwento lahat ni Uge sa asawa niya yung naging karanasan niya. Nung narinig yan ng asawa niya, maging ito, hindi makapaniwala. Kasi 2020 na, tapos may aswang pa. Ang masaklap, nasa Maynila pa. Bilang naniniwala naman ang pamilya namin sa mga ganyan, gumawa na kaagad ng pangontra itong pinsan ko para layuan na sila nung aswang na yon. Mula nung ginawa ng pinsan ko yan, naging maayos na ang pagtulog ni Uge sa gabi. Hindi na siya nagigising sa madaling araw. Bukod sa mga orasyon na ginawa ng pinsan ko, meron din siyang inipit sa balakang ng asawa niya na isang punit na papel, pero punong-puno yun ng pangontra laban sa mga aswang. Kaya ngayon, kapag merong kumakatok kila Uge, matik, sinisilip niya yung siwang sa ibaba ng pintuan nila, o hindi naman kaya yung anak niya ang inuutusan niya. Dahil labis-labis na trauma ang inabot ni Uge.
nung minsan niyang makita sa labas ng pintuan nila yung aswang na kamay ang nasa lapag. Okay, opinyon ko sa kwento. Medyo maikse, no? Pero yan lang kasi talaga yung kwento sa akin ni Uge eh. Nakakatakot grabe. Lalo na doon sa parte na nagpupumilit pumasok yung aswang, di ba? Isipin nyo na lang ito, isipin nyo. Paano kung walang double lock yung pintuan nila? E di wala na. Napasok na si Uge. Tapos na yung buhay niya, di ba? Malay ba ni Uge na aswang yun? Kasi hindi naman siya naniniwala doon eh. At saka, sabi nga ng pinsan ko, 2020 na, aswang pa tapos nasa Maynila pa. Parang imposible talaga, di ba? Pero isa to sa mga legit na pagpapatunay na meron pa talagang mga aswang ang umiikot sa lugar natin. Malay nyo, yung kapitbahay nyo aswang din, di ba? Magaling yan silang magpanggap. Kaya, ingat-ingat lang. Lalo pa yung mga tiga-Caloocan kasi di ba may news na may kakatok tas may bigla na lang papasok. Huwag lang kayo sa aswang mag-ingat Ito lang. Huwag kayo sa aswang lang mag-ingat. Mag-ingat din kayo sa mga masasama ang loob at mga hayok talaga. Kaya, yun lang. Doble ingat. Pero kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.